Magandang umaga na po sa inyong lahat mga kamatsyas. Ngayon naman ia-analyze natin ang lumagablab na katatapos lang na semifinals tiebreak. Second rapid na ito dahil yung first rapid nila na 25 plus 10 nag 1-1 dito nagkapisa ka na sila. Sa bakbakan nila Super Grandmaster Pragnananda at world number 2 Fabiano Caruana. Bago tayo magsimula, lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nakipagtyaga at sumuporta sa ating live streaming sa YouTube at Facebook. Mamaya uli sa finals game number 1, sino ba ang makakaharap ni Magnus? Analyze na natin. Ang ginawa ni Pragnananda nag E4, nag E5 si Caruana, Knight F3, Knight C6, Bishop C4, Knight F6 at Italian ang napusuan dito ni Fabi. Kasi sa palagian nating nakikita, di ba, Bishop C5, yung Giyokopiano, pero nag iseben 7 lang. Castle, Castle, at nag c C3, D6, nag-A4. Ayun, para kung sakaling huntingin man ng Knight ang Bishop, may tataguan na. nag G4, nag apply gagad ng pressure, pin, maintain lang ang pin, at nag E3, develop Knight D4 sa dito ang line ni Fabio. Pwersadong capture rin. Knight d5. In exchange din. c6, bishop b3. At nag-bishop f3. Bagong luto ni Fabi mga kamatsas. Kasi sa mga nagdaang teorya, may tumira ng king h8 para simpleng iwas lang sa pin. At may tumira ng d5 para barhan lang ang diagonal. Pero dito, kinapture ka agad. Ano meron? Queen f3. Nag G6 para yung king, pupunta sa G7, queen G4 para magi F4, F5, king G7, F4, queen C7, develop, connect ang mga tore, rook AE1, ayan tamang pwestuhan lang, rook AE8, nag queen F3 para hindi na matamaan ng H5 mamaya, nag queen D7 dahil umalis ang queen, inagaw kagad ka ni Fabi ang control at nag Rook E2 waiting lang very flexible plan pwedeng ilipat sa f file bago mag F5 at nag bishop D8 king H1 ilag na kasi baka mamaya eh tamaan pa ng mga bishop bishop na ganyan pag nawala na yung pawn sa D4 nag D5 ayan na nag break na kinapture lang takes takes at nag rook E8 tinapatan ang reyna threat kinapcure na kipagsabayan lang. B 6 C6, ilag ang queen, queen D6, nag G3. Ayan. Kasi dito sa live streaming natin kanina, eh, kapag nag F5 kasi, mukhang maganda sa mata kasi parang tipong mabubuksan ng F5. Pero ang problema dito, mas mauunahan ng mas masakit na tama. Ayan, may mga ganyang po problemahin ng puti. Kaya dito, eh, nag G3 muna. Para maiwasan yung ganon, nag rook e3. Napakatigas nga lang ng torre na yan. Rook e1 para ma-neutralize, sinuportahan ng bishop at nag-king g2. Di pa kasi pwedeng basta-basta capturein kasi pag kinapture ay magkakaroon ng strong pass pawn ang black. At nag-queen f6, bishop c4, nag-a5 para maiwasan ang b4 na purpose talaga ng bishop kaya siya umisod lang no magbi 4 na yan eh inunahan kaagad ni Fabi nag queen F1 abang abang lang din bishop C5 dag abang lang din si Fabi pero hindi natipuhan ng strong computer engine dapat ang tira daw po ay H5 o para mamaya may timing ng H4 o nga malakas nga balik tayo nag bishop C5 ayun kinapture na takes takes at nag C3 oo nga makakatempo lang ng D4 at kapag na-disconnect ang bishop sa pawn, medyo may pagka-overextended ang pawn sa e3. Baka bumagsak yan. Bishop b6, queen f3, queen e7, and king f1. Siyempre para maiwasan ang e2. Push, bishop a7, king e2, queen b7. May mga kiliti, -kiliti. B3 at binalikan ng pawn sa E3 nag D4, ayan na, kakapture na yan, at nag C5. Another bad move by Fabi, dapat daw ang tira ay ituloy na ang pasok ng mga panggugulo dyan. Pag nag Queen E3, Queen B2 check. Pag nag King F1, Bishop B8, okay, para walang check sa E5. Okay, itong Queen din naman ay hindi basta-basta makakaalis dyan dahil tatadta ng black yan ng mga check-check. Okay, yan ang dapat daw. Pero, balik tayo ang ginawa. Nag C5, nag D5. Si Prag Na brand X din ang tira niya. Dapat naman daw ang tira ay tuluyan ang capture niyan na baka ito ang gustong iwasan ni Fabi. Nasa isip niya kasi, yes, lamang siya ng dalawang pawns pero opposite colored bishop. Pero kung itutuloy kasi to halimbawa, mag king F6, magbi B4 yun pala. <laughs> Yan ang matinding endgame knowledge dito sa bay A5 mo. Oh. o Oo nga, ilalagay sa A6. Nako, oh. winning for white ito. Malayo yung pass pawn eh. Tapos ito, ibablock lang yung pawn sa B4. Winning yan mga kamatchas. no? Hindi ko na itutuloy ha. Ah. Ah, mga pasikot-sikot, maganda sa puti yon Pero D5 ang ginawa dito ni Prag At nagbishop B8, queen takes E3, nag-queen f8 ay yun. Hindi nakipagsabayan si Fabi. Dapat daw tira ay queen f6. Okay? Abang-abang lang din sa mga pintuan na papasukan ng queen. Pero lamang pa rin ang puteno. Pero yun nga lang. Kasi dito pag queen f8, mas malaki ang nilamang ng evaluation bar. Nag-bishop b5, queen d6, bishop c6, patibay lang sa d5 depensa, bishop c7, king d3. Ayun, magki-king c4 na. Pababagsakin na yung pawn sa c4. Nag queen f6, king c4, bishop d6 at nag queen e4. Kasi kanina hindi pa basta-basta makapture yung pawn kasi may check pa ng mga gulugulong ganon. So yan ang uh, sinisecure dito ni Prag na wag basta-basta makapasok ang queen ni Caruana. Nag g5, hinapture at nag queen f1 check. Kasi kung si sisimplihan lang ng bawi, magku-queen g4. Talagang tatanggalin na yung queen na yan. Takes, takes. Di naman makakapture kasi may capture dyan sa c5. At kung hindi gagalaw ang bishop dyan, magki king b5. Yung isa naman ang kakapture and then push the a pass pawn. Dami ng mabibigat na paparating sa puti dyan. So dito nag queen f1 check, queen d3, queen takes h3, at nag king b5 eh, talaga ang kunteriya ng puti na kapag nawala yan, magkakaroon ng strong pass pawn. Takes, takes, king b5, bishop takes g3, a5. Yan na nga. Pass pawn is a criminal. Sabi nga ng mga eksperto. Bishop d6, a6. Queen e7 para mahinto-hinto. Queen f3. Ayan, tumamang, uh, tamang position muna. Bishop b8, Queen G4 check, King H6 at nag Queen C8. Bishop F4, Queen D7. Ayan na, para mawala na ang Queen na sumasagabal sa pag ng pawn. Nag Queen E2 check, panggulo, King B6. C4, panggulo, nag B4 check, King B5. Queen takes C3 wala na talagang dito nakipagsabayan na si Fabi, no A7 at nag queen D3 A8 queen C3 check king B6 queen E3 check king B7 so safe na ang king diyan at nag C2 kumbaga sa isip ni Fabi okay sige dalawang rey naka ka magku din ako bali magdadalawang queen kaso ang problema nasa freehan ng puti ang mga magagawang check queen F8 yun lang ang masakit magtatatakbo na yung Black King na yan. King G5 at dito, sige po, pakigess nyo mga kamachas, ang huling binitawan dito ni Prague na sa ayaw at sa gusto ni Pabi, mapaparisain talaga. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad ka natin. Start! Maraming salamat po, congrats sa mga nakakita. Queen G7 check, resign dito si Pabi. Bakit? Kahit saan magpunta, mapaking H4, mapaking H5, ito po ang paparating mamamatsas ng dalawang reyna ang king. Okay. Ngayon, lilipat tayo ngayon sa game number 2. Must win si Caruana. Tingnan natin ang naging facing dito. Nag E4 si Fabi, E5 naman si Prag, Knight F3, Knight C6. Baliktaran sila ng opening. Baliktaran. Pero dito, nag Bishop C5 gagad si Prag kay Fabi, di ba? Gumanyan. D3 then bishop E7. Pero dito nag bishop C5 muna si Prag. Nag 3 knight F6, D3, H6 para walang bishop G5. Nag B4, yan na ang pamilit variation dito na binitawan ni Fabi. Bishop E7, queen B3, nako, ang tatalas. Halatang gustong bumawi, nagcastle, nag-A4 at yan po ang lumalabas na novelty sa laban na ito. Dahil sa nagdaang laban, may tumira na ng simpleng castling. Balik tayo sa Fabi's new move at nag-D6, castle, knight B8. Ayan, para mailagay sa D7 or mag-C6 then D5 at uh, ma-block ang diagonal na yan. Knight BD2, C6, naku, mag-D5 na, kaya nag queen a2 para may aatrasan ng bishop kung i-d5. tin e5 pa rin syempre pagkakataong mabuo ang sentro. At nag b3, queen c7, dinipensahan ang pawn at nag a 5 muna. Kumain muna ng space sa queenside. Dito mga kamatsas maaring mapatanong tayo na bakit hindi kinapture ang pawn sa d5. Magna -knight takes d5. Pag kinapture ng bishop, takes na tipong lalamang ng isang pawn dito pero may queen takes c3 ayun pala good for black tabla na lang kailangan ni Prague eh, di ba eh mas madaling itabla pag ang position ay winning winning pa kumbaga lamang pa ng konti. no nag a5 balik tayo nag bishop e6 pinagtibay ni Prag ang d5 at nag rook e1 ayun na threatening capture Nakapture na yung E5. Nag Knight BD7 para sakto lang. Tingnan nyo po ang depensa dito ni Prague. Napaka-healthy. Develop ang mga pyesa. Torre na lang. Pwestuan na lang ng Tore ang kulang. At nag Bishop B2, Rook FE8. H3, Bishop F8. Okay, para magkabukasan man sa e-file, at least meron ng nakaprepare na additional support. At nag Knight F1, magmamaneuver. A6, Rook A 1 kumapture na sa E4, takes, nag C5 para basagin ang B4 na yan. Kumapture, capture, at nag Queen B3, B6 talagang gustong gusto ng wasakin talaga ni Prague ang solid chain na yan. At ang ganda naman ng B6, pang basag talaga, nag Rook A1. Sa pagkairita ni Fabi na i-maintain ang A5, nag Rook A1. Pero dyan na kasi siya galing eh nilagyan ng bad move ni Stockfish. Dapat daw ang tira ay knight to e3. Oo nga, no? para magda knight d5, mas malakas ang impact niyan. Yung d5 kasi ang strong ng puti dyan. Pero, nag -Rook a1, kinapture capture, nilinis kagad ni Fabi, and nag -Rook b8. Queen a2, Bishop B4. Markadong bad move. Nga lang, dapat daw ang tira ay Knight C5. Ayan, naalala nyo po sa ating streaming, Knight C5 lang ang tira no, para may threat sa E4. Pero, nag-Bishop B4, Rook E2. Brand X din naman ang ginawa ni Pabi. Dapat daw ay Rook E, C1 ang mas tama. Okay, balik tayo sa Rook E2. Rook B5, bababagsaki na yung pawn nag -Rook c1, rook c6, palit-palit, takes takes, queen a4, pin sa torre, queen b7, ilag sa pin, at nag knight g3. Ayun na, suporta sa e4, at may paparating ng knight uh, f5, bumagsak nga lang ang sa a5 na, queen d1, bishop f8. Balik lang, simple, pero makapagpapatiba yan sa kingside, side. King H2, Rook B5, Tineret, Queen A1, dinipensahan, at nag Knight C5. Kumbaga, pamigay na yung pawn sa E5, pero may bawi din naman sa E4. Nakipagsabayan na si Fabi, Knight F takes E4, Knight to F5. Ayun, para hatawin ng Bishop takes G7, pero minarkahang bad move pa rin. Dapat daw ang tira, ay capture na lang, Knight takes E4, and Queen D4. Tapos Knight C5. Lamang pa rin ang black, pero hindi ganung kalakihan ang tangkad ng evaluation bar. Kumpara dito, Knight F5, Knight E6. Nagkaka-brand X sun move na. <laughs> kasi may pressure na rin kasing karga eh. Finals ba naman ang nakataya dito eh. Pero dapat daw ang tira Knight to D3 makipagsaba yan. Threat sa pawn, threat din sa bishop. Yan ang good move. Mas aktibo na tipong pag sa G7, magku queen b8 check lang nako yun pala masakit pag nag g3 then rook takes knight bitin pa ang knight sa f3 okay pag kumapture dito queen takes f8 muna kasi may queen g7 matchas ayan medyo may combo pa ng palitan pero garantisadong winning for black balik tayo sa knight e6 queen a4 knight 4 g5 knight 3 d4 takes takes at nag queen d5 palit-palit daanin sa yaman para maitabla nag queen g4 dito kasi ang sinasabi ni stockfish mag f4 na lang mas malakas lakas yan kumpara sa queen g4 dito natumbukan ni Prague ang precise move ano kaya yon paki-guess po mga kamatya sa ilang sandali lang tutuloy ka agad natin start Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. F6. Threat sa bishop na kapag umalis, bagsak ang knight sa F5. Nag F4, kumounter. F takes E5. Yun lang. Nakipagsabay ng ganyan. Ang accurate ay knight F7. Yung bishop, nakatreat pa rin. Pero babagsak ang knight sa F5. Ngayon, baka ang naisip ni Prag dito, what if knight takes G7? Ang gagawin knight takes e5. Na saan pupunta ang knight na 'yan na may sapat na continuation of attack na malakas na bomba. Ito po binigay na continuation eh, oh. na, rook takes e5, f takes, then knight e6 check, king f7, queen f5 check, king e7. Pag kinapture ng queen 'yan, ga ang knight. Ngayon, pag kinapture ng knight 'yan, magii takes f4. Okay? Tapatan ang queen, pag nag knight g6 check, magki king d8 lang, winning for black. Hanggang sa kung chichikin yan, punta lang ang king doon. Balik tayo. Pero ginawa dito, nakipagsabayan si Prague, takes e4 para itreat ang knight. Knight g3, good move at kinapture na queen takes e4, another brand x move. Dapat daw ang tira ay queen e6 check. Balik tayo sa Queen's E4, nagrook B8, blandiricious naman ang binitawan ni Prag. Dapat naman daw ang tira ay push na lang A5 at i-timing mamaya ang push A4 pagka-safe na. Okay? Pero balik tayo, nagrook B8, knight F5, wala na, hindi na nila makita ang mga tamang tira dahil less than a minute na ang kanilang time control. Segundo na lang mga Kamatyas. Kaya ang ginawa, no, knight f5 pero dapat daw queen c4 check. Pag nagking h8, ah, capturein lang yung pawn. Oo nga. Kaso equal pa rin naman pag natabla, laging panalo si prag dahil naunahan nga si Pabi. Knight f5, king h8, rook c2, rook b4, queen e6, rook f4. <laughs> Ayan dito, talagang kamuntik-kamuntik talaga lagi eh, no? G4, pinagtibay ang knight. Eh, may paparating na rook C8. Kailangan agapan. Nag-queen D8. Queen takes A6. Rook B4. Hindi kasi makababa yung tore basta-basta kasi maiiwanan yung ilalim. Mararatrat ng atake ang white king. Nag-queen E2, o oh, di ba? Talagang para masalo. Umalis man ng tore, at least secure ang second rank. Queen B8 checking G2, Queen A8 checking F2, check ulit. Ayun, hindi titigilan ng check yan. Pag king, -king lang ang gagalaw, obligado nang iharang ang queen. At malugod namang tinanggap ni Prag. Nag-G6, knight e3, rook b7, rook c6, then king g7, h4, rook f7 check, king g3, rook f6. Ayan, para exchange-exchange. Siyempre, kailangan umiwas ni Fabi. Bishop d6 checking g2 at nag-rook f4 para threatening uh, paalisin mamaya ang knight na dumidepensa sa pawn. At nag c6, rook e4 counter, king f3, at chumik ulit, king e2, nag bishop e5, tinuloy pa rin ni Fabi ang lahat ng pwede niyang pag-asa para makaabot pa sa tiebreaker na blitz na ang sunod pag nag 1-1. Takes, takes, rook f6, rook c4, bishop f4, check, ayun ang ganda ng pwesto ng bishop. Check. babalang lang. Okay? Yung mga ganyan, yung mga last bite ng kalaban, yan ang iingatan kasi may double, mga kamatsas. Yan ang mga iingatan, ano, para talagang surebol ang panalo. Knight C4, Rook D5. Para limitahan ang knight, Wala mga lundag-lundag. Nag Knight B6 ulit, Rook E5. Draw? <laughs> okay lang kay Prag. Kaso, obligadong mag ng choice of move si Fabi. At nag king d8, king f3, check, balik uli. Rook d7, king e8, rook a7, bishop e7. Ito po ang mga ikut-ikutang nangyari, mga giri-girian. Nag rook a7, nagpabalik-balik na lang. Tinanggap na talaga ni Fabi ang kaniyang flight details. Hindi pa flight details. <laughs> Kasi si Fabi at si Abasov maglalaban for third place. Yan ang aabangan natin mga kamatsas. Ha? Pero uunahin po no, ayon sa schedule, uunahin ang match ng finale. Abangan natin ang final between Pragnananda na iniiyakan ngayon ng mga Indian fans sa tuwa. Lalo na yung mother ni Prag, talagang luha yun sa saya. Libu-libong Indians ang sumuporta sa Chess Base India channel sa YouTube nila na talagang tinutukan si Prague. Grabe, napakasaya ng mga Prague fans. Siyempre, bata pa, 18 years old, haharap kay Magnus sa finale. Hindi pa rin nakakasiguro si Magnus. May momentum itong batang ito. Kailangan ingatan ni Magnus ito. Okay, magkita-kita po tayo sa live ha. Sama-sama nating panoorin ang mainit na laban sa game number one finals ng World Cup. Maraming salamat. Sana po natuto kayo. at uh, thank you so much sa mga pagsuporta nyo sa stream natin. Sharing, stars, super chats, like, hearts. Thank you so much po sa inyong mga pag sa ating live streaming. Ganon din po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo sa channel na ito para kabahagi po kayo sa tagumpay ng ating channel. Maraming maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.